O anak, matagal ka bang naghintay dyan? Gabi na dapat di mo na ako hinintay dito. Pa, nag-alala kasi si mama. Wala ka man lang makakasabay pa uwi Alam mo naman na ikaw nang huling inihatid ng service nyo sa trabaho tapos hindi man lang maipasok ang sasakyan hanggang atin. Hindi talaga maipasok kasi bukod sa napakasukal na napakitid pa nagdaan. Ikaw talaga. Pa, lumipat na kaya tayo sa bayan. Masyadong liblib itong tinitira natin tapos nakawala raw yung aswang na balat ahas. Nagpaparamdam sa gabi at may mga nabibiktimang dayo. Anak, saka tayo nilipat sa bayan kapag college na kayo ni Patrick. Sa ngayon dito na muna tayo at nandito ang lupa na ipinamana ng lolo at lola mo. Alam mo na, kahit papano natatanimam natin. Hindi rin talaga magandang nararamdaman ko rito Mabigat ang energy ng paligid lalo na sa gabi. Ikaw talaga, nagmana ka sa lolo mong espiritista. Ganyan din siya kung ano-anong nararamdaman sa paligid. Ibenta mo na lang kaya yung lupa natin pa para makaupa tayo ng bahay sa bayan. Nakakatakot na talaga dito sa atin Pa, Narinig mo ba yun? Parang tunog ng ahas Anak, mabuti pa ibilisan na natin ang paglalakad. Pa! Yung aswang na ahas! Sa likod mo, Pa! Pa! Tumakbo ka na, anak! Takbo! Paano ko makakalimutan ang araw na yon? Ang gabing nilapa ng aswang ang aking ama. Para itong bangungot na palaging dumadalaw sa akin sa tuwing nagugunita ko ang pagkawala ni Papa. Matapos ang insidenteng yun, umalis na kami sa bukid. At ang nanay ko ay nag-abroad para maipagpatuloy namin ang pag-aaral. Nangupahan kami sa isang apartment na matatagpuan sa isang lugar na hindi pa naman kagaya sa Kamaynilaan. Pero sobrang lapit na sa kabihasnan. Bumibisita pa rin naman kami sa bukid para usisain ang aming mga pananim. Pero unti-unti nang nawala ang balita tungkol sa aswang na balat ahas. Ang sabi ng mga tao, bigla na lamang daw itong hindi nagparamdam. Baka namatay na o kaya naman ay may isang magaling na taong pumatay. Kung ganun, may hustisya na pala para kay Papa at sa mga taong nabiktima nito. Nakalimutan ko nga palang magpakilala. Ako si Joshua, 32 years old na sa kasalukuyan. At gaya ng iba dito, mahilig akong tumambay sa mga channel na nagtatampok ng nakakatakot na istorya. Dati sa radyo lang ako nakakapakinig ng iba't ibang horror stories. Pero ngayon, marami na sa YouTube. Kaya eto na ang nagsilbing libangan ko tuwing free time. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hindi ko lamang sariling kwento. Ito ay may kinalaman sa aswang na may balat ahas at kung paano nasangkot dito ang aking kapatid na si Patrick. Konting paglalarawan lang sa aking kapatid. Siya ay member ng LGBTQ+ community at mas prefer niyang tawaging Patty. Hindi naman po sa panlalait pero pinakamalaking insecurities niya talaga ang itsura niya. May kahabaan ng baba, malaki ang mata, pango, moreno ang kulay ng balat at higit sa lahat, maraming tagyawat ang mukha at tadtad ng peklat ang buong katawan na iniwan ng bulutong noong bata pa siya. Ito ang dahilan kung bakit ang aking kapatid ay naging tampulan ng tukso at pinagkaitan ng maraming oportunidad dahil sa itsura niya. Ito ang nagdala sa kanya sa isang malagim at nakakakilabot na pangyayari na inyong matutunghayan. Pinili ko pong ibahin ang pangalan ng mga tao at lugar sa aking kwento para makaiwas sa anumang usapin. May ipagtatapat po ako. Nagtago ako ng isang aswang sa bahay namin. At para malaman niyo kung bakit, sisimulan ko na ito noong isang malamig na gabi, taong 2013. Hoy! Ayun ang aswang! Magtago kayo! Hoy! Anong aswang ang pinagsasabi mo? Aswang! Hindi ikaw! Ate, iyan mo na sila. Huwag mo na silang patulan. Anong magpatulan?
Ulan! Mainit ang ulo ko ngayong gabi. Hindi ko palalampasin ang ginagawa ng mga walang yang mababahong yan. Ay, away na naman. Ikaw, Bogart, na palamunin. Ang kapal ng mukha mong sabihan akong aswang, ikaw nga. Inaaswang mo ang asawa ng ibang nagpapakahirap sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Ang misis mo. Hoy, tumigil ka, aswang ka. Baka kung anong magawa ko sa'yo. Eh, tumigil ka rin sa katatawag sa akin na aswang. Kasi sa ating dalawa, ikaw ang tunay na aswang. Nakita kong akmang igagalaw na ni Bogart ang kanyang kamay para suntukin ang kapatid ko. Kaya naisipan ko nang pumagitna. Mataba at malaki ang katawan ng lalaki. E payat lang yung aking kapatid kaya wala itong laban kung sakali. Oy, tama na yan, Kuya Bogart. Iinom mo na lang yan. Mainit ang ulo ni Ate Patty ngayon kaya wag mo nang painitin pa. Ate ka mo. Bakla naman yan eh. Anong sabi mo? Ate, tama na. Umuwi na tayo sa atin. Ay, sa susunod, tatamaan ka talaga sa akin. Ate, tara na. Tama na yan. Sa wakas, ikinalma na ni ate ang kanyang sarili at nagpatiuna na sa paglalakad. Agad ko naman siyang sinundan. Siya nga pala, ate ang tawag ko sa kanya at hindi kuya bilang pagtanggap at pagrespeto sa pagkatao niya. Pagka-uwi sa amin, agad niyang itinapon ang dalang bag sa upuan at padabog na naupo. Pumesto ako sa tabi niya. Ramdam ko na may dinadala na namang sama ng loob ang kapatid ko. Ate, hindi ba nagpa-register ka dun sa Miss Gay pageant na gaganapin sa bahay natin? Kumusta pala yun? Eto, hindi ako natanggap. Hindi raw qualified ang itsura ko para maging candidate. Makeup artist na lang ako. Nandun ang friend ko eh. Ate, okay lang yan. Magaling ka namang mag-makeup eh. Bumawi ka na lang dun. Ay, sa bagay. Ano pa bang magagawa ng isang pangit na kagaya ko? Alam nga namang ipilit ko, di ba? Ang kinis at si sexy ng mga kasama kong bakla doon. Baka nga naman, mapaya lang ako. Ay, nako ate. Yang ka na naman. Nilalait mo na naman ang sarili mo. Siya nga pala ate, maiba ako. Di ba bukas ng interview mo dun sa in-applyan mong trabaho? Ano? Ready ka na ba? Of course, I'm ready. Kaso, hindi ko alam kung matatanggap ako. Hindi ba magaganda at pogi ang nagiging receptionist sa mga hotel? Ay nako ate, ang isipin mo, walang laban yung iba doon pagdating sa galing mong makipag-usap sa mga tao. Ang ganda ng accent mo, tapos fluent ka pa sa English at marunong ka pa sa iba't ibang language. Tsaka isipin mo ha, graduate ka ng cum laude sa isang kilalang school tapos consistent honor pa simula elementary hanggang high school. Gaig mo sila! Ay naku, ang kapatid ko talaga. Palagi mo na lang ako minomotivate. Kapag natanggap ako, ililibre kita sa paborito mong restaurant. Yun! Kaya lagi kitang binubola eh. Ay wow! Bola lang pala yun! Kikilitiin kita dyan eh. Huwag nakikiliti ako ate! Eh, ikaw kasi, binata ka na pero para ka pa ring bata. Ate, may tao. Ako na. Magandang gabi sa inyo. Parehas kaming napatulala ni ate sa ganda ng babaeng napagbuksan niya. Kung ilalarawan ko ito, ay kahawig siya ni Christine Hermosa na may kaunting pagkakatriona gray. Maputi, matangkad, at napakakinis ng kanyang balat. Marahil bago lang siya sa apartment kaya hindi pa namin siya kilala. Magandang gabi rin. Anong sadya nila? Ako yung bagong kapitbahay nyo. Lumipat ako rito kasi mag-a-apply ako sa isang hotel na malapit lang dito. Binigyan ako ng maraming prutas ng landlord natin eh. Hindi ko naman ito mauubos lahat kaya bibigyan ko rin kayo. Ay, wow! Thank you! Siya nga pala, una na ako ah.
Bibigyan ko rin yung isa nating kapitbahay. Pagkaabot ng supot na may lamang prutas, ay umalis na ang babae. Nag-iwan pa ito ng ngiti na punong-puno ng karisma. Naramdaman ko na lalong nag-iba ang mood ni ate. Wala siyang ekspresyon nang ipinatong niya ang dalang supot sa lamesa. May bago pala tayong kapitbahay. Yun yata yung sinasabi nung landlord natin nung nakaraan. May nag-i-inquire daw dito na magandang babae. Akala ko ba hindi na niya pauupahan yung isang bahay dito kasi gagamitin ng anak niya kapag nagre-review na ito para sa board exam? Ewan ko nga eh. Yun din ang akala ko. Ay, nako. Kapag magaganda nga naman. Kung ganun lang sigurong itsura ko, walang nambubuli sa akin tapos hindi ako marireject sa kahit saan. Nangingilid ang luha sa mga mata ni ate habang sinasabi yon. Hindi na lang ako nagsalita dahil nasasaktan din ako para sa kapatid ko. Kinabukasan, wala akong pasok pero maaga akong gumising para ipaghanda ng almusal si ate. Naisipan kong maghintay sa naglalako ng pandesal na dumadaan tuwing umaga. Paborito kasi ni ate yung pandesal na tinda nito. At sa aking pinaghihintayan, nandoon yung dating bakanteng bahay na ngayon ay tinitirhan na nung magandang dalaga. At nang makalapit ako dito, Ano yung amoy na yun? Parang pamilya sa akin ah. Parang amoy masangsang na amoy damo. bukod pa dito, iba ang naramdaman ko sa bahay na yun. May kakayahan kasi akong maramdaman ang mga negatibong enerhiya at simula nang mapalapit ako doon, parang hinihigop ang aking lakas. May kakaibang puwersa. Hanggang sa bigla na lamang lumabas mula sa loob ang isang lalaki. Halatang nanghihina ang kanyang katawan. Maitim ang palibot ng mga mata at parang sobra ang panlalambot. Nagmamadali itong umalis at parang natatakot. Dahil dito, namuo ang pagtataka sa aking isip. Parang may kakaiba sa bahay ng magandang dalagang yun. Hoy! Joshua! Ate, Kanina ka pa wala sa muda. Simula nang dumating ka noong bumili ka ng pandesal tapos nagluluto ka ng itlog, kinakausap kita, hindi ka nagsasalita. Tapos ngayon, nasa harap ka ng hapagkainan, para kang nakakita ng multo kong makatulala. Ano nangyayari sa'yo? wala. Ay sos, imposible. Baka in love ka na doon sa babaeng bagong lipat dito sa apartment ha? Baka magdamag mong iniisip kagabi yan. Kaya ka nagkakaganyan. Love at first sight lang ang peg. Ate, kilala mo naman ako, di ba? Hindi ako nagkakagusto sa isang tao dahil lang sa itsura. Hindi ko pa naman siya kilala, tsaka parang kabaliktaran nga ang nararamdaman ko eh. Ay, anong nararamdaman mo? Alam mo ate, di ba? Doon naman talaga ako naghihintay sa pagdating ni Manong na magpapandesal sa tapat ng bahay na yun at dati. Wala pa akong naaamoy o nararamdaman na kakaiba. Pero simula nung lumipat yung babae na yun, parang may nagbago. Hindi ka na naman sa mga psychic mong atake dahil sa mga kung ano-anong mabibigat na enerhiyang nararamdaman mo sa paligid. Oo ate, mabigat talaga eh. Tapos yung amoy, parang amoy ng aswang na balat ahas. Ay naku Joshua, ako'y tigil-tigilan mo dyan ha. Wala na yung aswang na balat ahas na yon. 5 taon nang patay si Papa. At 1 buwan pa lang simula nang mailibing siya. Ang sabi ng mga taga roon sa bukid natin nawala na lang daw bigla yung aswang na yon. Hindi na nagparamdam. Pero paano kung marami pala sila, hindi lang iisa? Imposible naman na yung babaeng yon ay aswang. Ang kinis-kinis ng balat Sabi nila, yung aswang daw na yon kapag katawang tao, puro kaliskis ng ahas ang buong katawan. Malay mo, kaibigan niya pala yun tapos tinatago niya dun sa bahay. Ay naku Joshua, ako'y malilate na sa interview. Kumain na nga lang tayo.
Parang bumalik sa akin yung bangungot, Miss Ligaya. Pero pinilit kong kalimutan para hindi maapektuhan si ate. Dahil araw na ng interview sa unang trabaho na mapapasukan niya. Para mas lalong lumakas ang loob ng kapatid ko, naisipan ko siyang samahan sa hotel na ina-applyan niya. Hoy Joshua, sigurado ka bang wala kang lakad ngayon? Yung mga kabarkada mo baka ayain kang gumala. Ay nako ate, mas mahalaga pa ba yun dito? Unang trabaho mo to kaya dapat suportahan kita. Oh! Ay naku, ang sweet ng kapatid ko. Kaya ang taas ng standard ko sa mga lalaki dahil sa'yo. Basta, pag nakapasok ako ililibre kita, promise yan. Siyempre ate, asahan ko talaga yan. Joshua, sana hindi nila tingnan yung itsura ko. Tsaka sana wala akong kasabay na maganda kasi sabi nila, direct hiring daw. Ngayon din malalaman kung tanggap o hindi. Ate, be confident. Kaya mo yan, ikaw pa. Ano bang sabi ko sa'yo kagabi? Wala silang laban sa background mo. Hi. Oh, ikaw yung... Yes, ako yung kapitbahay nyo. So, sino mag-a-apply sa inyong dalawa? Si Ate Patty. Oh? Ay, hindi ko naman alam na mag-a-apply ka pala dito. Nabanggit ko pa naman sa'yo kagabi. Sana pala sabay na tayong pumunta rito. By the way, good luck sa atin. Hindi na nagsalita pa si ate. Pakiramdam ko ay nawalan siya ng motivation dahil sa babae na yon. Kabaliktaran ko naman ng iniisip. Pagdududa ang nararamdaman ko dahil sa vibes ng bahay niya. Ilang minuto lang ang lumipas ay nagsimula na ang interview. Pumasok na sila sa loob. Ako naman, naiwan sa labas para maghintay. Nag-cellphone muna ako para hindi mainip. Ilang sandali lang sumilip ako sa bintana at napansin ko na parang nagkakagulo sa HR office. Nagpaalam ako sa guard para makapasok at pagdating doon, For your information, walang ka-effort ang sagot ng babaeng yan sa interview. Tapos unang question mo pa lang sa akin, cut na agad? Kanina mo pa ako inihuhuli kasi parang ayaw mo akong interviewin. Tapos siya, hired agad eh. Pineke nga niya yung mga nasa resume niya eh. For your information din, receptionist sa hotel ang ina-applyan mo. Ibig sabihin, araw-araw kayo makikisalamuha sa iba't ibang uri ng tao at napakalaking impact ng physical na itsura. Oo, magaling kang makipag-usap at mukhang magaling kang makipag-socialize pero tingnan mo naman ang itsura mo. Sobrang dami ng peklat mo sa balat at kahit siguro anong ganda ng brand ng makeup na ipahid sa mukha mo, walang magbabago. Pinagbigyan lang kita kasi sayang ng effort ng pagpunta mo rito. Pero nang makita kita, alam kong hindi ka qualified. Nung nagpa-skill kayo ng job hiring sa labas ng hotel ninyo, ang nakalagay, college graduate with a degree of hotel and restaurant manager with pleasing personality and no experience required as long as willing to be trained. Wala naman nakalagay na kailangan maganda, maputi, makinis at sexy. Kasi sa pagkakaalam ko, hindi naman model o artista ang hinahire ninyo, kundi mga receptionist na kayang mag-cater ng service sa hotel ninyo, hindi ba? Pleasing personality nga eh. Ibig sabihin, kasama na yung physical appearance. Kaya malamang, kailangang maganda. Sir, a pleasing personality is more than just looks. It's about being professional, friendly, and good communication skills. Mayroon ka nga niyan, wala ka namang looks. Tanggapin mo na kasi ang realidad na ang mga pangit ay hindi para sa lahat ng trabaho. So, leave. hindi na makapagsalita si ate. Nakita kong mangilid-ngilid ang luha niya nang tumalikod. Inirapan din niya yung babaeng kapitbahay namin nang makita niya ito. Samantala, hindi muna kami umuwi ng bahay. Dinala ko siya sa paborito niyang coffee shop para kahit papano, lumambig ang kanyang ulo. Mali ka naman ang pinagdalan sa akin, Joshua. Dapat sa bar. Gusto kong magpakalasing. Ate, ito ang paborito mong coffee shop, di ba? At wala pang bukas na bar.
Mamaya pa yung hapon. Hayaan mo na yun. Mag-apply ka na lang sa iba. Hindi naman siguro lahat ng hotel ganun lang standard. Pero teka, paano mo nalaman na peke yung mga nakalagay sa resume ng babaeng kapitbahay natin? Si Yana. Nalaglag kasi yung resume niya habang nakapila kami. Tapos pinulot ko. Yun, binasa ko. Yung school na nilagay niya parang wala namang ganun sa ating lugar Naka-address yung province natin. Paano ka nakakasiguro na wala talaga? Sa pangalan. Weird yung pangalan. Tapos isa pa habang ini-interview siya, nakikinig ako sa labas kasi medyo nakaawang yung pinto. Walang kwenta mga pinagsasabi, parang hindi man lang nag-prepare. Pero after 2 questions, satisfied na agad yung interviewer. Tapos hired na agad siya. Talaga? Ang weird nga Graduate daw ng HRM. Pero simpleng question, hindi masagot ng tama. Nag-aral ba talaga siya? Tsaka first time niya rito Hindi pa nga ito kasing bongga ng Manila, pero parang hindi siya sanay sa mga bagay-bagay. Mas lalo akong nahiwagaan. Iba ang dating noon sa akin. Parang may itinatago ang babae na yon. Samantala, doon na nagsimula ang matinding inggit ni Ate Kayana. Hanggang dumating sa punto na kung ano-ano ng beauty products ang ginagamit niya para lang mapantayan. Ang ganda nito. Sa lahat ng yun naman, walang umepekto sa kanya. Pero hindi siya tumitigil hanggat hindi nagiging kasing ganda ni Yana. Ate, natutuklap na yung balat sa mukha mo dahil sa ipinapahid mong cream. Nako, normal lang ito. Natutuklap kasi inaalis yung patay na balat. Mga 1 araw, okay na to. Ate, maganda ka naman Nagpapa-apekto ka lang sa sinasabi ng mga tao. Ay nako Joshua, free ka ba mamaya? Bakit? May ipapakisuyo ako sa'yo. Hindi ba? Nahalata mo naman. Prostitute yata yan si Yana. Gabi-gabi pa naman, may dumadating na lalaki sa bahay niya. So, anong gusto mong gawin ko, ate? Maging isa ka sa mga lalaki na yon. Magkunyari kang rirentahan ang katawan niya. Pero ang totoo, aalamin mo kung ano yung beauty product na ginagamit niya. Ate, ayoko. Wala pa akong experience, saka baka mamaya makakuha pa ako ng sakit doon. Alam mo naman kung kani-kanino siyang lalaki nagpapaano. Di kiss-kiss lang. Tapos umalis ka na. Kunyari, naalala mo yung may gagawin ka. Joshua, please. Please na. May naipon akong pera rito. Iyon ang ibabayad mo sa kanya. Malaki pa ang sobra nito. Ang iba ay para sa'yo talaga. Ibili mo ng kahit na ano. Favor lang Feeling ko may ginagamit yang si Yana at gusto kong malaman kung ano yon. Wala akong nagawa kundi sundin ang gusto ng kapatid ko. Dala ang perang binigay niya. May kaba akong pumunta sa bahay ni Yana. Kasi naibook na pala ako ni ate through text message. At pagdating doon, agad akong kumatok sa pinto ng kanyang bahay. Tao po! Oh, Joshua. Tamang-tamang pagdating mo. Di ka, pasok ka. Sige. Pagkatapak ko sa loob ng kanyang bahay ay agad na naglinga si Yana. At mukhang sinisiguro na walang nakakakita sa amin. Pagkasara ng pinto, pinaupo niya ako sa sofa. Mas lalo kong naamoy yung masangsang na naamoy ko sa tapat ng bahay niya noong isang umaga. Mas matindi at mas malakas pala ang amoy nito kapag nasa loob ng bahay. Joshua, hindi talaga ako makapaniwala na gusto mo rin pala ng ganito. Ang tingin ko sa'yo parang ang bait mong lalaki tapos puro pag-aaral lang ang inaasikaso. Gusto ko lang mag-explore. Alam ba ito ni Patty? Hindi. Teka lang pala ha. Kukuha lang ako ng alak na maiinom natin. Magpainit muna tayo.
bago natin gawin yung, alam mo na. Pilit akong ngumiti sa sinabi niyo ni Yana para magkunwaring gusto ko rin. Pero sa totoo lang, kahit maganda siya, nandidiri ako. Hindi kasi ako yung tipo ng lalaki na mahilig sa ganun. Habang nasa kusina siya, nag-obserba ako sa bahay niya. Hindi ito tipikal. Puno ito ng mga itim na kurtina. May mga kakaibang bagay na parang ginagamit sa isang ritual. At higit sa lahat, napansin ko ang isang salaming lalagyan na tila may mga buto ng tao. Anong klaseng collection yun? Dahan-dahan ko itong nilapitan at sinuri. Medisina ang kursong kinuha ko sa college kaya alam ko ang pagkakaiba ng buto ng hayop at buto ng tao. Akmang hahawakan ko na ito nang may marinig akong yapak. Kaya naman bumalik na ulit ako sa sofa. Nainip ka ba? Hindi naman. Umiinom ka ba? Medyo matapang itong alak na to eh. Ganun ba? Oo. Mas matapang ang alak, mas mainit, mas magiging maligaya tayo mamaya. May tanong ko lang pala. Hmm? Ano bang beauty product ang ginagamit mo sa katawan? Ay wow! Interested ka ha? Siyempre sikretong malupit. Walang clue. Bakit mo naman naitanong? Ang ganda mo kasi. Alam mo ikaw, ang cute mo. Uminom na nga lang tayo. Mas lalo lang ako na-excite sa'yo eh. Ay, teka lang pala. Bago tayo pumunta sa kama ko, may gagawin lang ako saglit. Hindi to pwedeng mawala kasi part na to ng routine ko. Dito ka lang ha, wait mo ako. Tumango ako sa sinabi niyo ni Yana bilang pagsang-ayon. Nagmadali siyang pumunta sa loob ng isang silid at palihim naman akong sumunod. Palagay ko kasi, ito na yung sinasabi niyang sikreto. Ang ginagamit niyang pampaganda. May maliit na butas sa tabi ng pinto at doon ako sumilip. Nakita kong kinuha niya ang isang bote na tila may lamang langis. Ininom niya ito at naglagay din siya ng kaunting patak sa kamay niya at pinahid sa kanyang mga braso at binti. Matapos ang ginagawa niyang yon ay lumabas na siya ng kwarto. Lumayo ako sa pinto para hindi mahalata. Anong ginagawa mo dyan? Hindi ka na makapaghintay no? Masyado ka bang excited? First time mo siguro no? Ganun na nga. Oo, wala pa akong experience. Okay lang yan. Sabi nga nila, masaya kapag first time mong maranasan ang isang bagay. Tama ka. Oh, sige na. Tara na sa kama. Simulan na natin. Agad na nagpatiuna sa paglalakad si Yana papunta sa kanyang kwarto at sumunod naman ako. Itinulak niya ako sa kama at siya naman ay dahan-dahang inalis ang kanyang saplot. Kitang-kita ko na ang buong katawan ni Yana. Pero nang mga oras na yon, wala akong nararamdamang pagkaakit sa kanya. Mas nakafocus ako sa kanyang amoy. Ang masangsang at maladamong amoy na naaamoy ko sa bahay niya ay nasa kanya ng katawan. May pagkasuplado ka ba o takot ka lang? Yung iba kasi, kapag nakita na nilang katawan ko, ginaganaan na sila. Ikaw para kang estatue dyan. Sige na, simulan mo na. Halikan mo ako sa labi. Sige. Huwag kang matakot. Matututo ka rin. Tingnan mo. Mamaya, para ka nang nakikipaglaban sa digmaan. Kailangan kong panindigan ang pagpunta ko sa lugar na yon, kaya agad akong umibabaw sa kanya.
at sinunggaban siya ng halik. Gumanti naman ang babae sa akin. At habang ginagawa namin yun, pakiramdam ko ay nanghihina ako. Parang may humihigop sa aking enerhiya. Habang tumitindi ang aking emosyon, ay mas lalo kong nanghihina na para bang kinukuha ni Yana ang aking lakas. Bukod pa dito, may kakaibang tunog akong narinig. Ang tunog ng paggalaw ng kanyang dila ay gaya ng sa ahas at ang tekstura ng kanyang balat, kahit na makinis tignan, ay magaspang na balat na dumadampi sa aking katawan. Pinagmasdan ko ang kanyang mukha. Walang ibang ekspresyon kundi ang pagkasabik. Pero ang kanyang mata ay parang nagiging dilaw at nag-iilaw. Ilang sandali pa, nakita kong muli ang itsura ng aswang na balat ahas na pumatay kay Papa. Ang ulo ay sa tao, pero kulubot at kulay berde. Ang dila ay mahaba at maliit. Ang kilos ni Yana, patuloy na naging agresibo at nakakatakot. Hindi ko na makayanan kaya naman. Ano yun? Joshua, bakit ka sumisigaw? Nang ikisap ko ang aking mata ay bumalik na sa paningin ko ang natural na anyo ni Yana, na isang maganda at makinis na babae. Napabangon na ako mula sa pagkakahiga. Hindi na maganda ang pakiramdam ko sa kanya. Ano ba? Wala pa nga tayo sa exciting part eh. Ayaw mo na agad? Hindi mo pa ako napapaligaya. Kailangan ko nang umalis. May assignment nga pala ako Ano ka ba, Joshua? Akala ko ba gusto mo? Tuloy na natin, please. Hindi, pasensya ka na. Agad kong dinukot mula sa aking bulsa ang pera na ibinigay ni Ate Patty at inabot lahat yon sa kanya. Hindi mo natin natapos pero babayaran pa rin kita. Pasensya ka na talaga. Tumayo ako mula sa kama at tumakbo palabas ng bahay. Hindi ko pa rin maintindihan ang nararamdaman. Para akong naubusan ng lakas. Samantalang hinahalikan ko lang naman siya. May kung anong puwersang parang naagaw sa aking sistema. At hindi ko maintindihan kung bakit ganon ang pakiramdam ko. Samantala, agad akong umuwi sa bahay. Naligo at nahiga sa aking kwarto. Magdamag lamang akong gising. Ang kilabot na naramdaman ko ay ayaw akong patulugin. Kinabukasan, tinanong ako ni ate tungkol sa nangyari. Ano nangyari? Nalaman mo ba kung anong beauty products yung ginagamit niya? Hindi ko na alam na dumating ka kagabi kasi sobrang antok na ako. Maaga akong nakatulog. Ate, ang weird. Ang weird niya. Ano? Mangkukulam ba siya? May ginagawa ba siyang ritual kaya gumaganda siya? Nalaman mo ba kung anong klaseng ritual yun? Ate, parang ganun na nga. Pero hindi yun ang dahilan kung bakit gumaganda siya. Ano? Ay Joshua, diretsuhin mo na kasi ako. Mamaya ka na lang magkwento. Gusto ko nang malaman kung anong beauty products yung ginagamit niya. Ate, may iniinom at ipinapahid siya sa balat na isang langis. Langis? Aber! Maraming iba't ibang uri ng langis. Nalaman mo ba kung anong langis yon? Ate, amoy ahas yung langis na yon. Baka langis ng ahas? My God! Alam namin mga bakla yun. Bakit hindi ko agad naisip na gamitin yon? Sabi nila maganda raw yun sa balat. Nakakaalis ng mga peklat. In short, nakakakinis. Kaya naman pala makinis ang balat ni Baklang Yana. Saan kaya nakakabili nun? Ay, hindi. Mas maganda kung yung ginagamit niya mismo ang gagamitin ko. Wala ka bang inuwi dyan? Ate, isinesekreto nga ni Yana yung tungkol sa ginagamit niyang pampaganda.
Paano pa ako makakapag-uwi nun? Ay naku, ang hina mo naman. So, dapat pa akong pumunta doon para direktang magtanong sa kanya? Ate, wag na, please. Parang awa mo na. Sa tingin ko, may kakaiba kay Yana. At hindi natin siya dapat pagkatiwalaan. Alam mo ba kagabi? Parang naubos ang lakas ko. Parang hinihigop niya ang energy ko. Kasi naman, sabi ko sa'yo, kiss-kiss lang. Baka naman tinutuo mo na. Ay, scare talaga mga lalaki no? Ang hilig sa alam mo na. Hindi ate, maniwala ka sa akin. Ate, baka aswang si Yana. Kasi may mga aswang daw na hinihigop ang lakas ng kanilang biktima. Parang yun ang nangyari sa akin kagabi. Ay nako, Joshua, ayaw mo pang aminin. Ang dami mo pang sinasabi. Okay lang yan. Pero make sure na gumamit ka ng protection ha. Kasi alam mo na, dapat mag-ingat. Si Bogart na lang pakisuyuan ko mamaya. Dating snatcher naman ang lalaki na yon. Tsaka isa pa, patay na patay yun kay Yana. Lagi ba namang topic sa mga kainuman niya? Kapag napapadaan ako sa kanila, hindi yun tatanggi. Kasi bibigyan ko siya ng pera. Ate, pwede bang tama na? Nauubos ang pera mo dyan ah. Wala ka pang trabaho. Hoy, rumarakit ako. Taga-makeup sa mga bakla. Kaya hindi ako nauubusan ng pera, no? Tsaka nakalaan naman ito sa mga beauty products ko eh. For sure. Worth it yung magagastos ko kapag nakuha ko na yung langis ng ahas. Mawawala na itong pesting peklat sa aking balat. Wala na akong nagawa kundi ang magpakawala ng malalim na buntong hininga. Ginawa talaga ni ate ang gusto niya. Nakisuyo sa kay Bogart at gaya ng inaasahan, pabor na pabor sa lalaki ang hiniling ni ate. Kinabukasan, bumalik itong nanghihina at parang wala sa sarili. Sinalubong naman ito ni ate at pinapasok sa loob ng aming bahay. Hindi ito nagsasalita. At si ate na mismo ang dumukot sa dala niyang bag ng bote ng langis ng ahas na kalahati na lang ang laman. Ano ka ba, Bogart? Para kang estatwa. Hindi ka nagsasalita. Ay, wala bang puno? For sure, madaming stock yun si Bruha kasi beauty product nga niya eh. Eto lang talaga. Yan lang talaga eh. Ay, ano nangyari sa'yo? Paldo ba? Nakailang round kayo, no? Para kang nagbuhat ng isang truck sa sobrang hina. Aalis na ako. Ay, ubus ang lakas ni Manong. Nako, lagot ka na naman sa asawa mo kapag may nagsumbong doon. Sige na, alis ka na. Salamat ha. Bawi ka ng tulog. Bogart! Saglit lang! Ay, anong kailangan mo kay Bogart? Kwentuhan ang experience ninyo? Ay, mga lalaki talaga. Diyan muna kayo. Maliligo muna ako kasi may pupuntahan ako. May racket ako ngayon eh. Sa weekend ko na lang ito iinumin para nakarest ako buong maghapon. Hinintay ko na munang makapasok sa loob ng banyo si ate bago ko kausapin si Bogart. Ang lalaki naman ay nanatiling walang kibo. Tila estatwang nakatayo sa sahig. Bogart, may nakita ka ba o naramdaman habang may ginagawa kayo ni Yana? Oo, wala. Bakit ganito siya? Naubusan din naman ako ng lakas pero hindi ako ganito nun. Wala ka bang maalala? Oo, wala akong maalala. Pagkasabi nun ay umalis na si Bogart. Mataman akong napaisip. Ibig sabihin, posibleng nakita rin ng mga lalaking nakasiping ni Yana ang nakita ko. Pero baka may ginawa si Yana sa isip ng mga lalaki, kaya wala silang maalala. At ginagawa niya yon pagtapos na. Hindi kaya ginagamitan niya ng hipnotismo ang kanyang mga biktima. Nag-obserba pa ako kay Bogart matapos ang araw na yon at kinausap ko siya. Ang nakapagtataka,
Bumalik din siya sa normal at parang walang nangyari. Oh, ano ginagawa mo rito, Joshua? Gusto mong uminom, ha? Dapat nagdala ka ng alak. Wala akong pera eh. Wala ka bang nakitang kakaiba habang may ginagawa kayo ni Yana? Meron siyempre. Heaven. Bogart, wala ka sa sarili pagkalabas mo sa bahay ni Yana. Ano? Uy hindi Abay na ako nakagising. Niloloko nga ako ng anak ko. Sabi niya, naglalakad daw ako ng tulog. Anong naglakad ng tulog? Kasi palagay ko ihinatid ako ni Yana. Kaya ako nakauwi sa amin. Paano mo pala nakuha yung bote ng langis ng ahas? Siyempre, bago pa may mangyari sa amin, kinuha ko na yun. Tapos inilagay ko dito sa bag ko. Ang bait nga ni Yana eh. Naisipan niyang dalhin yung bag ko nung iuwi niya ako. Tsaka, di niya nahalata. May pagka-inosente rin pala yung babaeng yun. Sa bahay niya? Anong itsura ng bahay niya? Bakit ba ako tinatanong? Sa tingin ko nanggaling ka rin naman dun, di ba? Ikaw pa. Doon ko nakumpirma na ginagamitan nga ni Yana ng hipnotispo ang mga biktima. Ginagawa niya ito pagkatapos ng may mangyari. Hindi niya nagawa yun sa akin dahil sa pagmamadali kong umalis. Naisip ko na may kakaiba talaga sa kanya, kaya naman nang iinumin na ni ate ang langis ng ahas. Ano ba, Joshua? Pinaghirapan itong kunin ni Bogart tapos aagawin mo lang? Ate, hindi mo dapat yan inumin. Baka kung anong mangyari sa'yo. Pakiramdam ko hindi ordinaryong tao si Yana. Yan ka na naman eh. Kahapon mo pa yan sinasabi eh. Huwag ka nga mag-isip ng kung ano. Di kung hindi siya pangkaraniwang tao, tapos may magic itong iniinom niya, di mas mabuti. Alam mo naman na gusto kong gumanda, di ba? Hayaan mo na ako sa gusto kong gawin. Ate, nag-aalala lang ako. Kapakanan mo lang ang iniisip ko. Ay nako Joshua, walang patutunguhan yung pag-aalala mo. Sa ayaw mo man at sa gusto, lalagukin ko na itong langis ng ahas. Wala na akong ginawa nang binuksan na ni ate ang takip ng bote at dahan-dahang ininom ang langis nito. Ako naman ay nanonood lang sa kanya. Napansin ko ang pagbabago sa ekspresyon ng aking kapatid. Bahagya siyang napangisi, marahil dahil sa kakaibang lasa nito. Matapos inumin yun, ay umubos siya ng malakas. Ate, okay ka lang? Ang sama ng lasa. Parang pinagsamang lupa at kalawang tapos napakapait. Tapos habang nilulunok ko siya, parang umaala tapos ang init niya sa tiyan. Mayroon din siyang aftertaste na parang nabubulok na karne. Ate, kinakabahan ako baka hindi yan makabuti sa'yo. Dapat hindi mo na yan ininom. Ay naku, tiis ganda. Huwag ka mag-alala. Okay lang ako. Baka pure lang ito na talagang nanggaling sa taba ng ahas kaya may kakaibang lasa. Pero anyway, ganun talaga kapag gusto mong gumanda, di ba? Hindi ko talaga mapigilan ng kapatid ko kahit na sobra na akong nag-aalala. Simula nung inumin niya ang balat ng ahas na yun, hindi na siya makaalis sa kanyang higaan dahil masama raw ang kanyang pakiramdam. Bigla na lamang siyang nilagnat, nakaramdam ng pamamanhid at parang naghahalo ang init at lamig sa loob ng kanyang katawan. Sa pagkakataong ito ay may naisip akong paraan. Joshua, saan ka pupunta? Sa bukid natin. May magaling dong albularyo. Baka magamot ka niya. Si Mang Tonyo? Baka patay na yun. Matanda na yun, di ba? Grabe ka naman. Malay mo naman, buhay pa. Magaling yun. Joshua, wag na.
Baka ganito lang talagang epekto nito sa akin. Kasi inilalabas ng katawan ko yung mga toxic na bakterya o kung ano-ano para kuminis yung katawan ko. Ramdam ko na effective ito. Oh. Kasi parang may ginagawa siya sa loob ng katawan ko. Ate, paano kung hindi pala yan makakabuti sa'yo? Kaya nagkakaganyan ang pakiramdam mo. Ganito na lang ate. Diyan ka lang, magpahinga ka. Sa tingin ko, albularyo makakagamot sa'yo at hindi doktor. Kaya sa ayaw mo man at sa gusto, hihingi ako ng tulong sa albularyo. Wala nang nagawa si ate nang umalis ako. 6:00 na ng hapon nang makarating ako doon dahil 1:00 ng tanghali nang bumiyahe ako. Yun lang kasi ang available kong oras. Kampante naman ako dahil wala na ang aswang sa lugar namin. Pero nang mapadaan ako sa sukalan, Naku, may ahas pa yata. Bakit ba naman kasi hanggang ngayon hindi pa tinatabas sa mga damo rito? Napag-iwanan na tong lugar na to Teka, ano yun? binilisan ko ang paglalakad dahil tumatayo na rin ang aking balahibo. Doon ko napagtanto na hindi basta ahas ang aking naririnig, kundi isang aswang. Sa aking paghakbang, napatigil ako nang marinig ko ang pagsigaw ng tao mula sa di kalayuan. Ano yun? Diyos ko! Nagmamadali kong hinawi ang mga damo mula sa pinanggagalingan ng sigaw at doon ko nakita ang aswang na palat ahas kasama ang isang lalaki. Nakita kong binubutas ng aswang ang kanyang leeg at nang sumirit ang dugo ay agad na sinahod yun ng aswang. Winakwak din ito ang braso ng lalaki at parang lubid na hinila ang litid. Pagkatapos nito ay ginawa niyang straw at sinipsip. Napayapak ako sa tuyong dahon at nakagawa ng ingay. Napalingon sa akin ang aswang. Diyos ko! Huwag po! Unti-unting lumapit sa akin ang aswang at ako naman ay napaatras. Inilabas nito ang kanyang dila na maliit at mahaba. Ang kilos niya ay parang ahas. Gumagapang ng dahan-dahan pero alam mo na agad na may panganib. Natumba ako sa kinatatayuan ko. Kinakain na kasi ako ng takot. Tuluyan nang lumapit ang aswang at nang ipikit ko ang aking mga mata, Nahanap din kitang aswang ka! nakita ko kasi ang isang babae na sa palagay ko ay nasa edad 60. Pinaghahampas nito ng buntot pagi ang aswang. Nang manghina ito, tinalian niya ang leeg ng lubid na dala niya. Pagkatapos, kinuha niya mula sa dala niyang bag ang isang bote na may lamang pulbos ng insenso at kamanyang. Inihagis niya yon sa aswang. Pagkatapos ay kinuha niya ang posporo at sinindihan. Nagsisigaw ang aswang habang sinusunog ang katawan. Lumapit naman sa akin ang babae. Mabutit nakaligtas ka bago kanya masaktan. Yung isang lalaki rito ay hindi na nakaligtas. Isa pa naman siyang misyonaryo. Kaya nga po, salamat po at dumating kayo. Tumayo ka na dyan at samahan mo ko. Inireport namin sa otoridad ang nangyari sa lalaki. Pero hindi namin sinabi na nabiktima ng balat ahas na aswang. Sinabi na lang namin na nilapa siya ng mabangis na hayop. Pagkatapos, sumama ako sa ginang yon dahil alam kong siya ang kapatid ni Mang Tonyo. Hindi mo yata alam na 2 buwan ang patay si Mang Tonyo. Namatay na sa katandaan. Akala ko po ba wala na yung aswang na yon? Bakit nakita ulit natin siya kanina? Si Minerva yon. Si Minerva? Yung babaeng nagpapautang dito sa atin? Paano nangyaring? Aswang si Minerva.
Hindi mo lang alam kasi gumagamit siya ng langis ng ahas. Nung nakatira kayo rito, ganap na tao si Minerva dahil doon. Nakawala siya sa kulungan kagabi kasi nasunog yung lumang warehouse na pinagkukulungan sa kanya. Kung ganap na tao na siya at gumagamit ng langis ng ahas, bakit bumalik ulit siya sa anyong aswang? Kinuha ng kapatid niya na isa ring aswang yung langis ng ahas na ginagamit. May kapatid siya at ang pangalan ay Mariana. Noong tao pa si Minerva, ang kapatid niya ay nagpapagala-gala at siyang nang bibiktima ng mga tao dito tuwing gabi. Wala kasing pakialam si Minerva sa kapatid niya at si Mariana nagsawa sa ganoong buhay. Ninakaw ni Mariana ang langis ng ahas at ikinulong si Minerva sa lumang warehouse. Sa pagkakaalam ko, umalis yung kapatid niya kaya parang nawala ang presensya ng aswang dito. Nalaman ko yun dahil may nakausap akong kakilala nila. Ano pong mangyayari kapag ininom ng tao yung langis ng ahas? Eh di mayayanggaw kung ang ininom niya ay mismong bote na iniinuman ng aswang. Kasi syempre, may laway na yun. Paano sila nagagamot ng langis ng ahas? May kasabihan nga na magagamot ng isang bagay ang kaparehas na bagay. Ang langis ng ahas, talagang magaling yan sa balat. Tapos yung ginagamit nila, niritwalan, dagdasal sa engkantong may mahika. Ang nakagagawa lang noon ay mga hindi pangkaraniwang tao na nakakakita ng mga hindi nakikita ng iba. Marunong po ba kayong gumamot ng young gout katulad ng kapatid nyo? Hindi ako marunong manggamot, iho. Ang alam ko lang ay pumatay ng aswang. Pero ang panggagamot, hindi. Sa pagkakataong yun, alam ko nang di ko siya maaasahan kagaya ni Mang Tonyo. Dahil sa mga narinig ko, nagkaroon ako ng hinala. Hindi kaya si Yana at Mariana ay iisa. Hindi ako sigurado, pero malakas ang kutob ko. Nagpalipas muna ako ng gabi sa bukid at nang umuwi ako kinabukasan, naabutan ko si Ate Patty. Ano yan, Ate Patty? Okay ka lang ba? May masakit ba sa'yo? Ay, ang OA. Siyempre, okay lang ako. Masaya lang ako kasi nawala yung mga peklat ko sa katawan. Sabi ko naman sa'yo effective tong langis ng ahas. Tingnan mo kuminis ang balat ko. Ay! OMG, I'm excited! Ang lagnat mo ba, ate, nawala na? Hindi pa rin ako ganun ka-okay. Pero at least, di ba? Okay na ang balat ko, Joshua. Thank you. Kung hindi dahil sa'yo, di ko malalaman na may ganito si Yanang bakla. Papuntahin mo rito si Bogart. Inuman tayo. Magpapaparty ako ng bonggang-bongga. Tila maganda naman ang epekto ng langis ng ahas kay ate. Kaya lalo akong naguluhan. Nagdududa ako kay Yana pero alam kong di ko pwedeng pangunahan ang mga bagay-bagay. Pero isang araw, bigla na lang dumaing si ate ng matinding sakit ng tiyan. Ate, dali na kaya kita sa ospital. Oo, Joshua. Please. Hindi ko na kaya. Parang hinihiwa ang mga organ ko sa tiyan. Saglit lang, ate, ha. Tatawag lang ako ng ambulance. Joshua. Ate, nasusuka ka ba? Nag-iina ako, Joshua. Samahan mo ako sa CR. Sige, ate. Kumapit ka sa akin. Agad na kumapit sa akin si Ate Patty para makalakad ng maayos papuntang banyo. Pagdating doon ay walang tigil na sumuka siya. Nagulat ako nang makita ang kulay ng suka niya. Kulay berde na parang hinog na sipon at nana. Napakalapot ng kulay nito at napakasangsang ng amoy. Ate, ano bang kinain mo? Bakit ganyan ang kulay ng isinusuka mo? Hindi ko alam. Hindi ko alam, Joshua.
Wala na akong nagawa kundi ang haplusin ang likod ni ate habang patuloy siyang sumusuka. May isang parte ng katawan ni ate ang nakaagaw ng aking pansin at ito ang kanyang binti. Napansin ko na parang magaspang ito at parang balat ng ahas. Sa pagkakataong yun, kumabog ng malakas ang aking dibdib. Oh! Tapos na akong sumuka, Joshua. Hindi mo na ako kailangang dalhin sa ospital dahil nawala ng sakit ng tiyan ko. Teka, bakit ka nakatulala dyan? Ate? Ano yun? Yung binti mo ate, parang... Ano ba, Joshua? Diretsahin mo na ako! Teka, anong nangyari sa binti ko? Ay! Parang balat ng ahas! Parehas kaming natuliro. Alam kong ang may gawa nun ay ang langis ng ahas. Pumunta ako sa bahay ni Yana para magtanong tungkol doon. Pero walang tao. Sinabi ng landlord namin na umalis si Yana dahil nadistino daw ito sa ibang hotel. At isang araw, nagulat na lang ako sa nangyari sa kapatid ko. Ate! Buong katawan mo parang balat na ng ahas! Di ba, Joshua? Magagamot pa ito, Joshua! Hindi ko alam ate! Hindi ko alam! Huwag mong sabihin hindi mo alam! Magagamot pa ito, Joshua! Magagamot pa! Hindi pwedeng hindi! Hindi pwede! Gusto ko pa maging maganda! Sobra akong naawa sa aking kapatid. Hindi na rin siya makalabas ng bahay dahil sa naging itsura niya. Sinubukan kong gawan ng paraan. Humingi ako ng tulong sa iba't ibang albularyo. Pero walang nakatulong sa ibinigay nilang gamot. Halos nawalan na kami ng pag-asa. Isang gabi, habang natutulog ako sa aking kwarto, ay nagising ako sa malakas na kaluskos mula sa kwarto ni ate. Diyos ko! Ano yun? Baka kung anong ginagawa ni ate dahil sa sobrang lungkot. Teka, pupuntahan ko. Pahangos akong pumunta sa kwarto ni ate. Nasa itaas ang kwarto ko at siya naman ay nasa ibaba. Kaya kailangan ko pang bumaba ng hagdan. Pagdating doon, nakita kong nakaawang ang pinto kaya sumilip na muna ako. Wala naman siya dito ah. Saan naman kaya pumunta yun? Akmang tatalikod na sana ako nang maramdaman ko ang presensya sa aking likuran. At hindi lang basta presensya. May tunog ng ahas. Agad na nangatal ang buo kong katawan. Dahan-dahan kong dilingon ang aking ulo. At pagkaharap ko, bumungad sa akin ang nakakatakot na nilalang. Ang ibabang bahagi ng katawan nito ay sa ahas, pero may ulo ng tao. Bahagyang nakalabas ang mga litid nito sa katawan. Berde ang kulay ng balat, dilaw ang mga mata, at may dila itong kagaya ng sa kobra. Napaatras ako at tumakbo. Sinundan niya ako pero mabagal ang kanyang kilos. Nagtago ako sa loob ng CR at mahigpit na isinara ang pinto. Diyos ko! Ano to? Hindi kaya naging aswang na si ate? Nanalangin ako habang nasa loob ng banyo. Pero mukhang hindi pa rin ako makakaligtas. Dahil sa maliit na siwang sa ilalim ng pinto, natanaw ko ang katawan ng aswang. At ilang saglit lang ay pinag-uumpog nito ang kanyang ulo sa pinto. Naghanap ako ng malalabasan sa loob ng banyo pero walang pwedeng madaanan dito. Kinuha ko ang brush na panglinis ng inidoro at inihanda bilang pamalo. Ilang saglit pa, nakapasok na ang aswang. Ikaw si Ate Pati, hindi ba? Ako ito, si Joshua, bunsong kapatid mo. Huwag mo akong sasaktan, parang awa mo na. Nagugutom ako. Nagugutom ako. Pagkalapit niya sa akin, ay inihanda ko na agad ang dala kong pamalo
at pinaghahampas ang matigas niyang katawan. Pilit na inaabot ng aswang ang aking katawan gamit ang kanyang dila, kaya ginalingan ko sa pag-ilag. At para tuluyang makatakas, binuhusan ko siya ng tubig gamit ang hose na nasa loob ng banyo. Sasaktan! Kapatid mo ako! Nakita ko ang isang maliit na timba. Inuha ko yun at tinakip sa kanyang ulo. Nagkaroon ako ng pagkakataon na makatakas sa loob ng banyo. Isinarado ko ito para hindi makaalis ang aswang. Paglabas ko, natabig ko ang aparador na may babasaging bote sa ibabaw at nahulog ito sa ibaba. Natalsikan ang aking binti ng bubog nito kaya naman nasugatan ako at walang tigil na umagos ang dugo sa aking binti. Narinig ko ang malakas na lagabog mula sa banyo. Marahil pinipilit buksan ng aswang ang pinto dahil baka naamoy niya ang dugo sa aking binti. Naghanap ako ng pwedeng ihampas o gawing pangontra hanggang sa nakita ko sa loob ng aparador ang isang baril. Pagmamay-ari pa ito ni Papa na nadala namin sa paglipat. Kinuha ko yun at ilagyan ng bala. Ilang saglit lang, nakalabas na ang aswang mula sa banyo. May dugo! May dugo! Kakainin kita! Pasensya na, Ate Patty! Kailangan ko itong gawin para matigil ka! Hindi mo ako pwedeng patayin! Sa isang kalabit ko ng baril ay napahiyaw ang aswang sa sakit. Sa bandang ibaba ko ito tinamaan para mabuhay pa rin siya. Dahil nanghina na ang aswang, nagkaroon ako ng pagkakataon na maitali siya sa kwarto. Nang maging tao siya kinaumagahan, ay ginamot ko ang mga tama ng bala at hindi ko na siya hinayaang makalabas ng kwarto. Dinadalhan ko na lang siya ng pagkaing walang asin. Akala ko, okay na kami sa ganoong setup. Pero kinagabihan, Ano? Wala na naman siya rito. Kahit na nung higpit ng tali ko, nakakawala pa rin. Teka, parang naririnig ko yun mula sa kusina. agad akong pumunta sa kusina at nakita ko doon ang aswang na winawakwak ang katawan ng alaga naming pusa. Uhaw nitong iniinom ang dugo ng kawawang hayop. Tumalikod ako para kumuha ng tali at bagay na pwedeng ihampas sa kanya. Pero narinig kong may kumakatok sa pinto. Ano ba? Kainis naman eh. Hindi na pwedeng magpapasok dito ng ibang tao. Malalaman nilang tungkol kay ate. Buksan niyo ang pinto, Pate! Joshua! Kailangan kong tulong ninyo! Ay, ano ba yan? Dahil sa kakulitan ng lalaki na yon, napilitan akong buksan ang pinto. Si Bogart pala ang taong yun. May umaagos na dugo sa kanyang ulo at halatang nakipagbugbugan. Lumingon muna ako sa loob. Pagkatapos ay sinara ang pinto para kausapin si Bogart. Anong kailangan mo? Nasaan si Patty? Kailangan ko ng tulong niya eh. Wala, natutulog. Marami kasi siyang pera. Binigyan niya nga ako ng pera nun para makabayad kay Yana eh. Sigurado akong matutulungan niya rin ako. Diretsahin mo na ako. Nakipagbugbugan kasi yung anak ko. Hawak siya ng mga pulis ngayon. Ito nga oh, nadamay ako. Natamaan ako ng bote ng alak habang nagsasakitan sila. Umari, uutang muna ako ng pampiyansa. Hindi ko kasi ito pwedeng sabihin sa asawa ko. Tapos kapapadala lang niya ng pera sa akin. Pinadalang ka naman pala ng asawa mo ng pera. Bakit hindi yun ang gamitin mo? Siyempre ubus na yun. Alam mo naman ngayon, napakamahal namang bilihin. Tsaka sa isang buwan pa magpapadala ang asawa ko eh. Tulog si ate. Huwag na natin siyang abalahin, pwede ba? Umalis ka na. Sa iba ka na lang humiram ng pera. Napabuntong hininga na lang ako nang marinig ko ang tunog na yon dahil sigurado akong makakahalata si Bogart.
Ano yun? May ahas yata sa loob ninyo eh. Ay, nakakalimutan ko palang sabihin sa inyo. Magaling akong pumatay ng ahas. Ako na bahala dyan. Huwag kang pumasok! Ano ba? Tutulungan ko na nga kayong patayin yung ahas. Sigurado kong papautangin ako ni Patty kapag ginawa ko yun. Ay, puwisit! Wala na akong nagawa nang pumasok si Bogart sa loob ng bahay. Hindi ko kasi ito mapigilan. Nagulat siya nang makita ang aswang. Mas mabilis ito kumpara dati at agad na nakasugod sa lalaki. Ako naman ay humanap ng pamalo pero pagbalik ko, wala na akong nagawa. Dahil tuluyan ng winakwak ng aswang ang leeg ni Bogart. Uhaw na sinipsip ang lahat ng dugo. Pinaghahampas ko ito kaya nagawa ko muling itali. Pero patay na si Bogart. Kinabukasan, kumiram ako ng sasakyan sa kakilala namin dahil dadalhin ko na si ate sa lumang warehouse sa dati naming lugar. Joshua, hindi totoo yan. Hindi ako pumapatay ng tao. Napatay mo lang nga si Bogart, ate. Mabuti na lang, nakagawa ko ng paraan. Sira ang CCTV sa lugar natin kaya nagawa ko siyang maiuwi sa bahay nila. At naglagay ako ng kutsilyo sa kamay niya para palabasin siyang nagpakamatay. Sumulat pa ako ng peking letter sa isang papel na nagsasabing na mamaalam siya para mukhang makatotohanan. At hindi pwedeng malaman ng mga tao ang tungkol sa'yo. Oh, bakit ka umiiyak, ate? Dapat pala na kontento na lang ako sa sarili ko. Naging mas malala tuloy ang nangyari sa akin kumpara sa itsura ko dati. Ate, hindi lang naman ikaw ang may kasalanan kung bakit ginusto mong maging maganda. Asyado ka kasing inapin ng mga tao dahil sa itsura mo. Tao ka lang din na gusto mong maranasan ang pagtanggap ng iba. Hindi kita masisisi. Natahimik ang pag-iyak ni Ate Patty dahil sa sinabi ko. Ako naman ay nagpatuloy lang sa pagdadrive hanggang sa makarating kami sa bukid. Sa liblib na lugar kung saan kami noon nanirahan. Pinuntahan ko si Aling Marisa para samahan niya kami sa lumang warehouse. At pagdating doon, iginapos namin si ate para hindi ito makawala. Ate, I'm sorry. Kailangan ko itong gawin para sa'yo. Okay lang. Hindi ko na rin alam ang ginagawa ko kapag nagiging aswang ako sa gabi. Saglit lang, ate, ha. Kakausapin ko lang si Aling Marisa. Sige. Aling Marisa, okay na po bang pagkakatali ko kay ate? Sigurado po akong hindi na siya makakalis doon mamayang gabi. Iho, kinakabahan ako. Palalakas ang mga kagaya nila tuwing gabi. Kahit anong higpit ng tali mo, makakaalis pa rin sila. Ano pong gagawin natin? Hindi ko pwedeng pabayaan ang kapatid ko. Iho, wala na yung pag-asa. Wala akong alam na gamot sa mga ganyan. Kung nung nilalagnat pa siya, dinala mo sa mga albularyo, naagapan pa sana. Alam mo kasi, kapag sumuka na sila ng itim o berdeng likido, wala nang pag-asa. Magiging aswang na sila habang buhay. Natatakot ako. Baka maperwisyo pa siya sa mga taong nakatira dito. Alam mo ba, matagal nang nabubuhay sa takot ang mga taga rito. Ang iba nga sa kanila ay nagsialisa na. Ano pong gusto niyong mangyari? Patayin si ate? Aling Marisa, kapatid ko siya. At bukod kay mama, siya na lang ang pamilyang meron ako. Hindi ko yun magagawa sa kanya. Tsaka sigurado ako, ang langis ng ahas din ang makakagaling sa kanya. At hahanapin ko yun. Naiintindihan kita pero... Magbabantay po ako rito buong magdamag. Hindi ko hahayaang makalabas ang kapatid ko. O sige, dadalhan ko na lang siya ng dugo ng baboy mamayang gabi para hindi siya maghanap ng dugo. Iiwan ko rin sa iyo itong buntot pagi. Paluin mo nito para manghina at madali mo siyang maigapos. Pinanindigan ko ang sinabi kong yun.
Sinikap kong hindi matulog buong magdamag para bantayan ang kapatid ko. Gayunpaman, inabot din ako ng antok na mga bandang 1:00 ng madaling araw at hindi ko na mapigilan ang sarili ko na makatulog. Nagising na lang ako na may malaking butas na daan palabas sa mismong lugar kung saan nakagapos si ate. Ay, ano ba yan? Bakit ba kasi nakatulog pa ako? Hindi ko tuloy siya napantayan. Buisit! Dala ang flashlight, buntot pagi at lubid. Lumabas ako ng lumang warehouse para hanapin si ate. At sa isang sukalan, narinig ko ang tunog ng ahas. At sa sinundan nito ng pagsigaw ng isang babae. Agad akong tumakbo para sundan ang pinanggagalingan ng tunog. At pagdating ko doon, mas lalong lumakas ang aswang. Dinurog niya ang ulo ng babae at pagkatapos ay sinipsip niya ang mga dugo sa utak nito. Winakwak din niya ang dibdib at parang tubig na sinalok ang dugo. Saka sumubsob doon para inumin yun. Kahit kapatid ko siya, natatakot ako para sa sarili ko. Lalo na nang humarap ito sa akin. Sino ka? Mukhang mabango ang dugo mo. Isusunod na ba kita sa taong ito? Ate! Huwag mo ako sasaktan! Magkapatid tayo! Ako to si Joshua! Nagugutom ako. Nagugutom ako. Dahan-dahang lumapit ang aswang. Kahit nangangatal na ang buo kong katawan, sinikap ko pa ring makakilos. Inihanda ko ang buntot pagi at nang makalapit na sa akin ang nilalang, buong lakas ko siyang hinampas. Nang manghina ang katawan ng aswang, ay agad kong itinali ang kanyang katawan. Nang hihilahin ko na siya pabalik sa warehouse, napansin ko na may 2 taong nakasilip sa likod ng isang puno at tumakbo sila nang mapansin ko. Kaya naman kinabukasan, Iyo, hindi mo ba nabantayan ng maayos ang kapatid mo? Pasensya na po. Hindi ko po napigilan ng sobrang antok kagabi. Kaya nakatulog ako habang nagbabantay. May nakakita sa pag-atake niya sa isang babae. At ang malala pa, anak ni Kapitan yung babae na yun. Galit na galit ang Kapitan, kaya naghahanap siya ng mga taong marunong lumaban sa aswang. At ang balita ko, alam nilang nandito kayo sa warehouse, kaya pupuntahan nila kayo. Naku, ano po kayang gagawin natin? Umalis na kayo rito. Pumunta kayo sa bundok at doon na lang muna kayo magtago. Kung gusto mong mabuhay ang kapatid mo, huwag mo siyang hahayaang makita ng mga tao. nataranta ako sa sinabi niyo ni Aling Marisa. Kaya agad akong naghanda sa pag-alis. Gayunpaman, nang paaandarin ko na ang dala naming sasakyan, ay ayaw nitong gumana. Puisit! Anong nangyayari? Ayaw gumana ng sasakyan, Aling Marisa. Kailangan ko muna tong ayusin. Iyo, nandiyan sila. Po? Ano pang hinihintay mo? Umalis na kayo. Lumabas na kayo dyan sa sasakyan at tumakbo. Sige po, Aling Marisa. Lumabas kami ni Ate Patty sa loob ng kotse at tinakpan ko naman ng balabal ang kanyang katawan. Mabilis kaming tumakbo pero may nakakita sa amin kaya hinabol nila kami. Wala nang pakialam sa mga matitinik na damo na tumutusok sa amin. Subalit nakarating kami sa bangin at tila wala na kaming ibang madadaanan. Ay, Vincent! Paano ito? Wala na tayong ibang madadaanan. Napunta pa tayo sa bangin. Tumulaw na tayo. Tubig naman ang babagsakan natin tsaka hindi naman masyadong mataas. Ate, tumulaw na tayo! Malapit na sila, ate! Tumalon na tayo! Joshua, natatakot ako. Kasalanan kong lahat ng
ito eh. Ate, natatandaan mo bang sinabi ni Papa nung buhay pa siya? Kahit anong mangyari, dapat mong harapin ang lahat. Kagaya ngayon, wala na tayong ibang pamimilian kundi ang tumalon dyan at magtiwala ka. Kaya natin niyang languyin. Ate, wag mo nang sisihin ang sarili mo. Malalampasan din natin to. Kahit aswang ka, hindi kita iiwan. Kasama mo ako. Maluhaluhang tumango si ate sa sinabi ko. Magkahawak ang aming mga kamay at bago pa tuluyang dumating ang mga taong humahabol sa amin, magkasabay kaming tumalon sa bangin at bumagsak sa tubig. Magkasama kaming lumangoy at nang makarating kami sa pampang, may nakita kaming babae. At ito ay walang iba kundi si Yana. Yana! Yana! Anong ginagawa niyo rito? Pinagmasdan ko siya. Ang kanyang braso at binti ay may balat ng ahas. Doon ay naging malinaw sa akin ang sagot sa mga tanong sa aking isip. Hindi ka totoong na destino sa ibang hotel, kundi bumalik ka rito para magtago. Alam ko lang totoo. Oo. Dahil nagkulang ang dose na iniinom kong langis ng ahas. Dahil ninakaw ng kapatid mo. Akala niyo wala akong alam sa ginawa niya? Nagsabuhatan pa kayong dalawa kasama si Bogart? Hinayaan ko lang siya nang matikman niyang epekto ng ginawa niya. Kaya tingnan mo nangyari sa kanya. Naging aswang. Pero, kaya lang naman siya nagkaganon dahil nasaktan siya sa mga panlalait at pang-aapi sa kanya. Ang sabihin mo, nadala siya ng inggit. Alam mo ba kung gaano kahalaga sa akin ang langis ng ahas? Doon lang ako nagiging ganap na tao. Hindi ko na kailangan ng sariwang dugo ng tao sa gabi. Ang kailangan ko lang ay enerhiya ng tao na naihigop ko sa tuwing sumisiping ako sa mga lalaki. Bukod sa langis ng ahas, ang enerhiya ng tao kailangan ko para maging ganap ang aking pagiging tao. Hindi ka pagganap na tao. Nakita kita nung gabing yon. Mabilis na nagbago ang iyong anyo. Mabilis lang yon dahil kapag nasa proseso ako ng paghigop ng enerhiya ng tao, nawawalang pagiging aswang ko. Dahil sa labis na emosyon at puwersa na nasa loob ng katawan. Pero mabilis lang yon at nawawala rin. Pero alam mo ba, walang nakaalam ng sikreto ko maliban sa'yo. Dahil pagkatapos namin magsiping ng lalaki, ginagamitan ko sila ng hipnotismo para wala silang maalala sa mga nangyari. Nagmamakaawa ako sa'yo. At humihingi rin ako ng tawad sa kasalalang nagawa ng kapatid ko. Tulungan mo siyang bumalik sa dati. Alam kong walang iba makakatulong sa kanya kundi ang langis ng ahas na ininom niya. Talaga? Ako nga hindi pa ako nakakakuha ng langis ng ahas dahil hindi pa oras. Ang albularyong gumagawa nun na nakatira sa kuweba sa dulo ng bundok, hindi pa bumabalik simula nang pumunta siya sa kanyang pamilya sa ibang lugar. 1 buwan na siyang hindi bumabalik. Isa pa, hindi ko siya bibigyan. Hahayaan ko siya magdusa dahil sa ginawa niya. Alam kong istorya mo. Ninakaw mo lang ang langis ng ahas sa kapatid mong si Minerva. At ikinulong mo siya sa parang hindi siya makakawala. Parehas lang kayo. Parehas lang kayo na gusto ng magtanggap ng mga tao. Kaya sigurado ako, naiintindihan mo siya pero ayaw mong aminin sa sarili mo. Tsaka isa pa, alam kong ikaw ang pumatay sa papa namin. Hindi nagsalita si Yana. Umalis lang siya at iniwan kami. Kami naman ay nagtago sa bundok at bumibili na lang ako ng mga dinodonate na dugo sa mga foundation para sa kapatid ko. Isang buwan din na ganun yung setup at nagpabalik-balik lang ako sa bayan at bundok. Makalipas ang 1 buwan, nagulat ako dahil binisita kami doon ni Yana. Makinis at walang bahid ng ahas ang balat niya, kaya tiyak akong nakuha na niya ang langis ng ahas. Hindi talaga kayo mahanap ng tao sa pinagtaguan nyo. Mabutit na hanap ko kayo. Ano pang ginagawa mo rito? Na-realize ko na tama ka. Parehas lang kami ni Patty. Kaya naiintindihan ko na siya. Nang balat ahas pa ako, hindi ako makalabas dahil alam kong lalaitin ako ng mga tao. Parehas kami ng naramdaman. Ito ang langis ng ahas.
para bumalik siya sa dati. Babalik ulit ako sa apartment. Sabihan mo na lang ako kapag ubos na at ako nang bahalang kumuha para sa kanya. Dati naman siyang tao, kaya hindi niya na kailangang humigop ng energy ng iba. Yana, salamat. Maraming salamat. Ate Patty, magiging tao ka na. Yana, maraming salamat. Maraming salamat. Patawarin mo ko sa nagawa ko noon. Okay na yon. Basta ngayon, lagi mong isipin na maganda ka. At huwag mong papansinin ang sinasabi ng ibang tao. Nabuhayan kami ng pag-asa. Sa wakas, bumalik na sa dati si Ate Patty at bumalik ang kumpiyansa niya sa sarili. Ginawa na lang niya ang gusto niya, ang pagiging isang makeup artist. At dahil dito, naging maganda ang career niya. At nakita ko na hindi na niya pinapansin ang panlalait ng ibang tao. Hindi na namin pinaalam sa nanay namin sa abroad ang mga nangyari dahil ayaw naming mag-alala ito. Pero makalipas ang 1 taon, namatay si Ate Patty dahil sa isang aksidente. Masasabi ko na bago siya mamatay, natanggap niya ang kanyang sarili. Simula din noon, wala na kaming naging balita tungkol sa aswang na balat ahas. Marahil si Minerva at Yana lamang ang may nabibilang sa ganoong lahi sa modernong panahon. Nawala na rin ako ng balita kay Yana dahil bigla na lamang itong umalis at hindi nagpaalam. Baka may nakaalam na ng kanyang lihim. Ang realidad sa kwento ni Ate Patty ay tungkol sa paanong binibigyang halaga ng lipunan ang panlabas na kagandahan at kung paano ito nakakaapekto sa mga tao na tinuturing nila na pangit. Ang masasabi ko po dito, huwag nating laitin ang panlabas na anyo ng iba dahil hindi natin alam kung gaano sila nasasaktan sa mga salitang binibitawan natin na nakakaapekto sa kung paano nila tignan ang kanilang mga sarili at ang mundo. Dahil ang bawat tao ay may kanya-kanyang kagandahan. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Joshua. Para sa mga tagapakinig, may karanasan din ba kayo na kung saan pinaburan ang kagandahan kaysa totoong talento o kakayahan? Paki-comment ang inyong kasagutan at huwag kalimutang mag-like and subscribe. Maraming salamat po.